Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Nope. Yep. Hi Luxers! Welcome back to my channel. This is Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video ay isa sa mga Luxers natin ang nag-request kung pwede ko daw bang gawa ng isang vlog yung isang TikTok video na ginawa ko, which is the Lumpia Challenge about the Louis Vuitton fan. Before we start, please subscribe to my YouTube channel kung hindi pa po kayo nakasubscribe, and paki-ring na rin po yung bell para updated kayo every time we have a new upload. So without further ado, let's begin. Nope. Tapa ko nabalitaan na nag-sale si Louis Vuitton na as in open to the public. And isa po kasi sa business model ng Louis Vuitton is never selling at discount in stores. Though, merong mga iba na nag-comment dun sa TikTok video ko na meron daw mga sale na nangyayari sa ibang bansa, just like in Japan 3 years ago. Personally, wala pa po akong nababalitaan about it. So if you knew something about Louis Vuitton having sales in their stores, exact for employee sale, because that's a different scenario na pag-uusapan natin later, please comment down below. Yep. Yup, but with conditions. First, it should be within 30 days from the date of purchase. Second is kailangan po complete, nandun pa yung resibo and the inclusions. Third, kailangan po hindi mo pa nagagamit yung item. So you can decide kung nagbago yung isip mo or naliitan ka, nalakihan ka, may iba ka nagustuhan. As long as within 30 days, nasa iyo lahat ang resibo at hindi mo pa nagagamit. And last, if may something or may factory defect yung product na hindi mo napansin during na binili mo yung item. Just like yung ginawa natin sa Louis Vuitton Pochette Métis bag, which I returned. Binalik ko siya sa Louis Vuitton store dahil yung defect niya is hindi natin mabasa si date code kasi accidentally natahi siya. Okay? Nope. Common mistake. Akala ng iba kapag sinabing Louis Vuitton, automatic, it's made in France. No. Louis Vuitton was originated in France. Yes. But Louis Vuitton leather good collections are exclusively produced in their workshops located in France, Spain, and in United States. While manufacturing of their footwear and other ready-to-wear products takes place in France and Italy. So, alam nyo na, okay? Sinaulo ko yan. Ang hirap kayo magsaulo. Yep. Yup, dahil alam ko ito ang pinakaayaw na ayaw natin. Pero, the annual price increase is due to a number of different factors. Of course, hindi naman basta-basta magtataas yan. Hindi naman basta-basta magpa-price increase yan ng walang dahilan. First, the raw materials. Of course, nagtataas din ang presyo ng mga materyales na ginagamit sa pagbuo ng mga produkto na to. Second, labor. Siguro naman, well, of course, nag-i-increase ang sweldo ng mga tao. Baka nga hindi lang yearly ang increase ng mga employee nila, diba? Magkano kaya ang sweldo ng isang nagtatrabaho sa Louis Vuitton, no? The shipping. Siyempre, yung mga expenses nila in tracking, kung paano pa nila i-import or ipapadala yung mga bags na to in different countries. And madami pa pong ibang mga factors na kinukonsider nila sa pagtaas ng mga presyo. In addition, of course, people are more likely to buy a bag as soon as a price increase is announced.
Ikaw ba? Kapag ba sinabi ni Louis Vuitton store na magpa-price increase ako next week, hindi ka ba tatakbo sa store ngayon, bukas, sa isang araw para bumili at humabol dun sa presyo na habang hindi pa sila nagtataas? This also affects the value of a Louis Vuitton bag. Dito pa lang, ma-justify na natin that Louis Vuitton is a real investment piece. Agree? Agree. Nope. Nope. But case-to-case basis if it's gonna be free of charge or kung sisingilin ka nila. So, depende. Merong factor like kung yung ipapa-repair mo ba ay dahil sa kapabayaan ng gumamit or dahil na rin sa kalumaan na nung bag. So, minsan, syempre, sa sobrang gamit, like, kung overused yung item, of course, nasa ano na natin yung mga users, dating mga consumers. Kung halimbawa naman na yung product na ipapa-repair mo is something na nasa fault nila, ng product nila. Minsan kasi meron silang mga recall or perfect example na alala ko is the Louis Vuitton Pochette Métis bag, yung edge coat. Hindi lang yun, even the imprint leather na ni-release nila before, I'm not sure lang sa exact year, pero nagkaroon sila na recall dun sa certain bag na yon, which is, yun yung edge coat ng isang Louis Vuitton bag, yung gilid po yun yung gilid, yung parang rubber, is naglalagkit siya or nagme-melt. Ayun yun. Yep. Meron pong tinatawag na employee discount and employee sale. Employee discount, ito yung privilege ng isang staff to buy a product at a discounted price. So parang pribileyo nila yun bilang isang employee ng Louis Vuitton store. The employee sale, ito naman yung meron silang isang event kung saan binabagsak ni Louis Vuitton yung mga unsold products from the store, nibenta nila sa kanilang mga empleyado at a very, very low price. Before, it can be as high as 90%, but now, dahil sa tax, naging 75% na lang ito. But I'm not really sure if employee sale happens also here in the Philippines because ang madalas na nababalitaan ko lang is sa ibang bansa. Just to share you also, kapag po ang isang product ay nabili sa isang employee sale, meron po kayong makikita na stamping or circle, bilog, na maliit. Maliit lang naman po yun. Kalimitan siya nakalagay dun sa naka-emboss na made in France, made in Italy, or made in Spain. So, bakit ba merong stamping na nilalagay? This is para ma-trace yung isang certain product kung nabili ba siya sa isang employee sale. So, I guess you understand kung bakit kailangang i-trace. Hindi ko na po i-elaborate pa. Dahil Nope. madalas po natin mapagkamalan na ang signature Louis Vuitton monograph print ay made of real leather. Well, in fact, this is made of a coated canvas. Yes, so hindi po siya real leather, pero kahit po hindi siya real leather, alam nyo ba na mas durable at water resistant ito kaysa sa totoong leather? Kaya ito ang ginagamit nila sa mga bags, wallets, and even belts nila. Yup! Diba sayang? Pero noon po yun. May nabasa po kasi ako na write-up na itinigil na yung ganitong klaseng pagsira or pagsunog sa mga products na hindi nabebenta. So instead na sirain or sunugin nga yung mga hindi nabebenta na mga Louis Vuitton products, ay minumove na lang nila ito into other countries na mas may enjoy pa or mabibili, na pwedeng mabili pa ito ng ibang mga Louis Vuitton employee
at ibig-big. So, there, Luxers, hanggang dito na lang po ang kaya kong ma-share sa inyo. And I hope po na na-enjoy nyo pa rin at may natutunan kayo dito sa ating video na to. Gustuhan mo, paki-like, paki-share, paki-comment. Comment your reaction kung anong masasabi mo sa mga nalaman mo ngayong napanood mo ito. Kita-kita po tayo sa mga susunod na video. Don't forget to follow me in my Instagram, Facebook, Twitter, and TikTok at Bag Talks by Anna. Bye-bye!